Ayan ang snow namin ngayon. Saktong 11:30 ng gabi. Ang snow dito sa aming kapaligiran ay napakataas. Ayan. Ayan yung lakad ko. Ayan ang snow sa amin. Namumuti ang aming kapaligiran. 11 ng gabi, 11:30 ng gabi. Ayan, kadadating ko lang galing sa trabaho. Ayan ang aming kapaligiran. Ay namumuti, parang kaming nasa ano. Ayan, kan dito sa aming balkon. Pati ito mga puno na aming puno sa kapaligiran namin. Ayan. Ito hanggang dito sa aming balkon. Diyos ko, ayan. Oh my God. Okay, see you tomorrow. Tingnan natin bukas na